Hi guys! So, ayun na nga guys, hindi ako nag-ayos as in, hindi talaga ako nag-ayos ng mukha, hindi ako nag-lipstick, as in wala talaga akong nilagay na anything sa face ko, sa sarili ko para maniwala talaga si mama. So, yung plano ko ngayon guys, ipaprank ko si mama kasi nasa Manila si mama kahapon siya umalis. So, ipaprank ko si mama na nawala yung motor niya. Kasi si mama kasi maano yan yung motor talaga niya, pinapasok niya sa loob. Tapos sinisigurado niya na yung sasakyan nakalak. Basta, siya. Lahat. Talagang kung pwede pa lang siguro yung mga tsinelas sa labas, ipapasok niya dito sa loob ng bahay. So, yung gagawin natin ngayon, guys, kagabi nga, tumawag siya Sabi niya, double check ko daw yung sasakyan, kung nakalak. Basta. So, ngayon, kagabi bago siya natulog, dumating, kasi flight nila kagabi sa Maynila, dumating sila doon around 12 ata ng midnight So, bago siya natulog kagabi, nagtry siyang mag-call talaga, mga ilang beses nag-call si mama. So, nag-text na lang siya na yung car wash, ipasok every night, yung motor, ipasok, yung sasakyan, i-check kung nakalock, and then mag-double lock daw ng mga door. So, yung gagawin natin ngayon, guys, ipaprank natin si mama na nawawala yung motor. So, titignan natin kung ano yung magiging reaction ni mother. So, kinakabahan ako excited na kinakabahan ako. So, titignan natin kung ano yung magiging reaction ni mama. So, tara. So, kunwari, umiiyak ako. Tapos, lalagyan ko ng lipstick yung aking ilong para mamula-mula siya. Para kunwari, kanina umaga pa ako umiiyak. So, ngayon, yung gagawin natin, guys, gagawin kong pangtawag kay mama yung cellphone ng kapatid ko. So, tapos sabihin ko pa na, kasi pumunta ako ng police station sa Laak, nag-report. Pumunta pa ako ng barangay, nag-report. So, sabihin ko pati na nawala yung cellphone ko. So, yun yung sasabihin natin. So, lagyan lang natin ng pangpula-pula yung ating ilong. Kunwari, kanina pa tayo umaga umiiyak. Tapos, namula-mula na yung ating mata. Kakaiyak. Kunwari, pulang-pula yung ating ilong para talagang maniniwala siyang ayan, pula na. So, tawagan na natin si mama. Tignan natin kung ano yung magiging reaction. So, ayun na nga guys. Tinatry kong tawagan si mama. So, in another call naman siya. So, ginamit ko yung cellphone ko pang record. So, ginamit ko yung cellphone ng kapatid ko. So, ngayon, sinusubukan kong tawagan talaga si mama. Kaso, in another call. So, ayun, mapula-pula na yung ilong natin. Pakainis Ayaw sumukot in another call. Wala pa talaga busy pa. Ma. Unsa ka, ma? Ma. Si Maymay ni, ma. Si Maymay ni. Si Maymay ni, ma. Ma.
Ah, Ano ba? Ano? Asa man yung kamera niya eh? Hindi man mo kita. Ano? ma si Maymay ni ma. Oh, ano ba? Ay! Hello? Kuan ma ba? Ha? Gabi iba kay nakalimutan ako sulod ang motor diri sa tindahan sa kompyuteran. Pagmata na mo pagkabuntag kay wala na ang motor mawala ang pud nako na lock. Nabuan? Isa may nagamit din sa motor gahapon? Gigamit man ko ni Roosevelt kay nag-adto daw siya og barangay niya. Diri ra man gibutang sa gawas. Nya nakalimutan man pud nako og lock niya. Pagmata na ko ganinang buntag, ako siyang ipangutana kung gigamit ba niya ang motor siya. Wala man daw. Kaya iyan naman daw giuli sa ko ang susi. Gabi naman ang susi diri sa sulod niya. Nawala man ang motor diri sa gawas. Niadto ko barang niadto ko barang Ano ka ang kamamang istorya ha? Wala na, kaya asa nagigalas kawatan ng motor. tawag ko ani adto ko sa barangay ganina ma kay akong gipablatter didto. Nya pagkahuman kay kuan pod si Bubong ni adto pod og laak ganina. Report pod siya didto. Sinuang ng trabahoan na. Katong Ano man nagibalik ang motor din sunod? wala man pud gibalik ni anin kay ginaram na ko nga diha lang sa usa ibutang din kay sayo pa man niya gibalik unya. Tingala ko ganinang buntag pero Nagawas na yan ang motor. si anin si anin si Roosevelt gahapon kay gigamit ba ya anak nilang duha ni anin gahapon nagkuha og bag. Ano man na nila gihipos ng motor nga? May man lang na silang magamit o nanahon nila ng motor. Gingnan man ako nga ayaw lang sa gisulod ng motor diha bel ay kanang nin kay basig napailakaw unya siya ote nya diha ra man gibutang sa kuan wala pud mi kamata mawa o pud gani nagtingog ang iro. Laman kay raman na diha mga alam na lain tao. Wa man ay kalibutan ng mga ito mo diha ang kuwanan. Nya kuan Ako mo na kay nang tubangan sa balay niya. nya Kuan kuan pa ninyo kay apre ko diha ang kompyuteran. Tanawan niyo kompyuteran kay mura gastang kompyuteran ilugdo na diha. wala man ma sirado man jud gisaradaan man to gabi kay Sudlon mo diha, bisag nakalan na yan, diyan sa sulod sa kompyuteran, wala na nyo lang, pag-untod, pag-patay diha. Nakita na rin yung kompyuteran, nasa. oh naaman ang mga computer ang sirado man ang gabi nya ang motor ra jud ang wala man nya ato ang sama na apa man ang motor gabi paghatod ni Uncle Juni sa susi. Ha? Oo. Unya kuan kanang sitaw gani oy. Kanang nagsigi kag kontak sa kuan na wala man pud akong cellphone ma kay ganina pag adto nako sa barangay wala ko kabalo kung asa nako nabili na akong cellphone sa barangay ba o didto sa laak. Buot ninyo eh, nakaunsa mo diha. Mo ni nga cellphone ni Laila ko gigamit karon nagtawag sa imo. Kung mo ganinang pinto ba, diha, bitaon, kinahipos-hipos ang kita mag-iputar diha. Di ganay manarangka ng kaputang, lalaw, pag-punto mo din patay eh. Ginanay niyo mga style diha. Unsaon man tong motor magi adto naman ako ganina sa barangay. Ako, matugod sa na. Ay na itong problema ha, kaya ang nangawan na to, wala na yung problema to, kay pas naman to skupan niya, dugay ra. Nasi itmon diha. Wala ko kabalo na aba. Ni adto mo kay to gi-report po ni Bubong ganina sa laak, adto mi ni Bubong ganina sa laak. Mao na lagi. Kanang motor.
gahapon gani binalik-balik ko na ako'y ilakaw gahapon. Wa na lang gani ko nagpagawasan ng motor. Tingala ko gahapon nganong gigamit-gamit ang motor. Tipti na daan ang motor ako diha. Wa na gani na ako nagigawas-gawas. But lang jud ay kay gabi pa man to jud nakalimtan mo na mong sulod. Katong motoran to kay wang-wang naman to, masusuyan na to lain. Wala man po'y nag-andar ma. Makadungog kay mo. Ang mga wag gani motor dili na diha pandaron sa tungod. Ibaktas to. Ingon sila ila ganinang buntag, nado siya nadungog nado siya nadungog mga kadlawon daw nga murag na nagkanaas, tuura po daw niya og iro. Sa? Ingon sila ila ganina kay nado siya kadlawon daw, nado siya nadungog nga murag nagkanaas bitaw nga murag kanang murag nagigoyod pero nagtuo daw siya og iro, ang iro ra daw to. Abot-bot niya. Oo, magkagiguroy. May mag-tingog na mo. Magkadungog pa dahil mo. Itagpat. Kaya gusto mo nga nakadungog siya magkanaas. Kaya ang motor itulak na ni mo. Dito na magkanaas. Kaya nato, ganyan pa din na niyo nabasayan ng motor. Karoon pa mo. Kanina ran ako nag-report dito sa barangay mabuntag pa ni adto pud gani minibubong sa laak mo gani nga nawa ang cellphone kay wa ko kabalog asan ako na nabilin sa barangay ba o dito sa police station. Nya pagbalik na mo ni Bubong dito kay wala man daw. Nya ingon si Bubong wala baka daw to nahulog sa kalsada. Alam mo na bang dami sinuwan niya siya. Ma, sa imong kamera ma. Oo, asa yung kamera. Tao naman ang motor. Ma, Ihatag na lang mo motor sa nangawat kay. Mamatay motor ang nangawat. ma. Mangawat pag na yung motor. Oh. It's a prank. It's a prank na prank ba to si Lola? It's a prank. It's a prank. Mangawat na niya kita. Nagbubuhol kay naabot ka niya. Ikaw na niya. Motor medyo bubuhol. Wala, ihatag mo na ng motor niya. Umpisa na nagkinaglan ng motor. Wala ay naara diri ay buing. Pero nabuntag na. Lagi, gawas. Ha? Nabuntagan. Wala oy, naa dito sulod. Mut-mut ninyo. Woo! Perting ulana diri ma oy nag-run out mao pay pagbalik sa kuryente. Prangkra oy. So ayun na nga guys, katatapos ko lang nakausap si Mama, galit na prank natin siya. So medyo sumama yung loob niya. Sabi ay bahala kayo dyan. So ayun guys, thank you so much for watching. Don't forget to like, comment down below and subscribe. Bye!